Okay, magandang araw sa ating lahat. Nandito naman tayo sa channel ko, Apang Lunanon. Okay, buong araw ito lang ginawa ko yung gawa ng bibingka para sa Pasko. Yung mga ibigay ko sa mga kilala ko o inaanak ko sa binyag. Okay, galing siya sa Amerika. Ginawa ko mga kaibigan buong araw. At saka may ibigay ko rin sa aking kaibigan na galing sa Takurong o ano yan? Takurong ba yun o basta sa Mindanao. Iwan ko kung Takurong ba yun. Sorry kung hindi Takurong yung ano to. Limutan kong ano nila, yung lugar nila eh. Okay, basta kay Mindanao, galing sa Mindanao yung kaibigan ko. Bigyan ko rin. Dito ako pagiling. Pagiling ako ng bigas mga kaibigan. Ito ang gilingan dito, 30 pesos ang per kilo. Okay. Sandali lang ang 1 kilo na pagiling mo dito. Sandali lang. Malakas ang kanyang gilingan. Okay mga kaibigan. So yung matanda 75 years old pero malakas pa rin. Katulad sa kanyang gilingan. Malakas pa. Katulad niya. Okay mga kaibigan. Sorry hindi ako marunong magtagalog. Pilitin ko lang para maintindihan nyo. Yung taga Manila tumingin sa aking vlog o channel mga kaibigan. Okay, please watch mga kaibigan and subscribe pagmari mga kaibigan. Tapos na ako nagpagiling uuwi na ako mga kaibigan. Bulol mga kaibigan, hindi marunong magtagalog. Sorry. Okay, ito uwi na ako mga kaibigan. Okay, mamaya nandoon ako sa bahay. Okay, dito na bahay ko to. Payag o kubo mga kaibigan. Ito magawa ko ng buong araw ng bibingka. Tingnan nyo ako paano gawin ang bingka. Masarap na bingka ko. Okay. Hindi sa aking bingka yung ginawa ko lang. Okay mga kaibigan. Ito latik. Latik ko ang brown sugar. Ito. Ukay-ukayin natin hanggang lumapot yan. I-mix natin dito mga kaibigan ang latik. Kanina itong sinukay-sukay natin, nandito na ngayon. Minix natin. Ang niyog yan, 2 niyog yan. At saka 3 baso na 3 cup na tubig. I-mix sa lubi yung niyog at pigain. Ito hindi ito niyog yes to patubo sa bigas. Mga 15 minutes tutubo na yan. Tumutubo na ang bigas. At saka ngayon mag-ready na tayo ng yung sisidlan o hulmahan. Ano pa yan sa Tagalog yung hulmahan? Yung sidlan ng ating mix ingredients. Okay, dito na ready na tayo. Ilagay natin to sa steamer. Pagkatapos sa steamer, tumutubo na at parang okay na siya, luto na, i-transfer natin sa oven for finishing. For finishing English para finishing na. Okay, at saka pag pumula-pula na, ganyan na, pwede na kainin yan. Hindi kainin natin to kasi order. Ibigay ko to, ating ibalutin natin to sa bilao. Okay mga kaibigan, parang ating ihatid sa bigyan natin. Okay mga kaibigan,
Tingnan nyo mga kaibigan, ito ang style ng paggawa. Style ng paggawa. Yung paraan, paano gawin ang bibingka ko. Hindi bibingka sa kuha yung na parang bibingka yung ginawa ko, yung produkto ko, paano gawin. Ganyan ang pagsalita, di ba? Ito na, tapos na. Ito ready na to. Balutin na natin mamaya to para ibigay na sa may-ari o na sa ating bibigyan. Paita ng Tagalog. Okay, ito na. Iiwan natin ng iba. Hindi, kasi pag gutumin tayo, mayroon din tayong naiwan. Okay, mga kaibigan. Hindi lahat natin ay bigay, ay atin ding iwanan ng iba, iiwan ang iba. Parang mayroon para sa atin. Gabi. Hirap magsalita ng Tagalog, mahirap eh. Okay, ito na. Additional tayong gumawa tayong dagdagan natin, parang marami-rami. Marami-rami. Okay, ito na. Ready na sa pagbalot natin sa bilao, parang ating ibigay na, mga kaibigan. Okay. Ulitin ko, kung maaari, please subscribe mga kaibigan. Pa iba. Click the notification bell para kung gusto nyo makita nyo ang aking vlog palagi, kung gusto nyo. Kung hindi, kayo nang bahala, mga kaibigan. Ito na, magbalot na tayo ng bilao. Okay. At saka yung plastic, ibalot natin dito, parang gumanda tingnan, parang presentable natin i-deliver, di ba? Okay, ito na, kaibigan. Ating kukurtihin. Ano pa yun sa Tagalog, kukurtihin? Kurti-kurtihin. Yung triba natin sa gilid-gilid, parang walang sabit, hindi sumabit sa plastic, na kaibigan. Okay, plastic na ibalot natin. Ano pa yung wrapper, yung wrapper na pangbilao, mga kaibigan. Ito na, itong buong araw ko itong ginawa, mga kaibigan. Ito lang ang nagawa ko sa buong araw. Bingka. Kung gusto mo pumunta dito, makakain kayo ng bingka ko. Okay, mayroon pang naiwan dito. Okay, may imbitasyon ko doon sa kaibigan ko sa Lawis. Hindi ko nakapunta kasi busy ako ditong gumawa nito. Gumawa ako nito kasi hindi ako nakapunta doon. Sorry mga kaibigan ko, kasi hindi ako nakapunta diyan. Nalingaw ako, gama-gama ari, sa Bisaya pa. Okay, mga kaibigan, marami po salamat sa iyong tingin sa aking vlog, at saka subscribe. Bago pa ako nabalikan ng ads, akala ko wala na. Bakit ako ano pa yan, nag-vlog ulit, kasi mayroon akong ads o patalasta sa sa channel ko o sa vlog ko, kasi bumalik na, naka-verify na ako, binirify sa kasintahan ng anak ko, kasi computer science ang kinuha niyang kurso, mga kaibigan. Graduating ngayon. Ganon din. Bakit ako naka-verify? Wala pa siya, na-discourage ako, mga kaibigan. Hindi na ako nag-vlog. Ngayon ako nagbalik.
sana maka-earn ako. At saka matagal ako nang nag-monetize pero nawalan ako ng ads. Kung maaari akong maka-earn ako, may revenue na ako,